natin, wow, lavender color. Samsung Galaxy M11 pala to. Octa-core siya. Octa-core na siya. Infinity Zero display. 5,000 mAh battery. Wow, I like this. 5,000. Siguro mga 2 to 3 days ito bago i-charge. Yes! Good afternoon mga kabonals. Welcome back to my channel. Dito naman po tayo. I'm happy. Why? Just because parang magkakaroon ako ng cellphone. Kasi ganito, dapating yung parcel nung pamangkin ko. Diyan, usapan namin. Parang hindi niya kasi gusto yung cellphone. Kapag hindi niya nagusto yung cellphone sa akin, pero pag nagustuhan niya, sa kanya. Ngayon, para mas maganda, i-unbox natin siya. Tapos, para may video. Well, panoorin nyo. Yahoo! Nandito na siya. Dapat na siya kinuha ng aking pamangkin from GNT. GNT ba? Oo, GNT. Ito na siya. Lazada. Lazada to. Lazada, di ba? Lazada siya. Ito na siya, hindi natin alam kung anong klase ito. Pero alam ng pamangkin ko ito. Kaso parang hindi nyo na-bet. Ang nakalagay dito ay... Actually, ang price niya is 7,566. Actually, hindi na alam ko. Siguro hindi na ito kagandahan. Kaya hindi na-bet. Siguro naganda lang siya dun sa style, sa picture. Then, ito na. O-open na natin. Ito na nga siya. May open ko yung box niya. Ito na. Yan. Parang magkaka-cellphone ako nang wala sa oras. This is it. Yes, ako na. Banas-banas, kaniligo ko pa lang, pero binabanas na ako. Ito yung tanggalin natin. Meron siyang mga ganito. For support ito para sa pag nabagsak siya o nag-anan. Hindi naputok. Hindi ka talagang iba naputok. Hindi. Matibay talaga siya. Ay! Ito pala. Ay, Diyos ko. Ang banas! Yung kaliligo mo pa lang, tapos sinabanas ka na. Grabe. Ito na siya. Samsung M11. Wow! Ano lang to, parang 5 days, 1 week yata ang order. Tapos dumating na agad siya. Let's try. Umiingin na aso. Ito na. O, diba, naka-sealed pa siya. Ito, tatanggalin natin ng sealed. Medyo siya, mahirap tanggalin. Ayun na. Kunti na lang. Okay na siya. Yahaw! Ito na siya. Ano ba? Ito na. May cellphone. Bagong dating galing Lazada. Ito na siya. M11 pala siya, M11. Samsung. Tarik ko. Isugat. Kami ingay. Nagbablog ako. Yan, mag-vlog ka. Masahin natin yung warranty card. May warranty naman siya kasi wachichong. Hindi ko maintindihan ng sulat. Puro wachichong. Chinese ang sulat. Hindi ko siya maintindihan. May quick start guide. Ito Samsung 11 5F/DS. Hindi ko alam kung ano to. Ito na siya. Tingnan natin. Na-excite na ako. Pero babatayin yung brochure niya. Ako muna mabubukas niya. Nauna-una ka pa sa akin. Alam mo ba yung nagbablog ka ng open house, nauna-una pa magbukas sa akin yung yung dating lang. Actually, meron siyang charger na ito yung yung wire niya or yung cable niya. Then, kompleto siya. Meron siyang headset. Ito yung headset niya. Kaso ayoko nito. Gusto ko yung goma na headset. Kasi ito masakit sa tainga. Kapag lalo natutulog ka, masakit pag nadagan mo konti. Masakit sa tainga. Gusto ko yung goma. Ito na yung sagot natin.
Wow, lavender color. Samsung Galaxy M11 pala to. Octa-core siya. Octa-core na siya. Infinity Zero display. 5,000 mAh battery. Wow, I like this. 5,000. Siguro mga 2 to 3 days ito bago i-charge. So kung ganun, well, let's open the close. Ayan. Ayan na, nag-open siya. Medyo matitip ko ng lalaki, Chusera. Karating-rating pa lang, katagalan box ako. Kaya alman. Ang ungas. Ito na siya, yung Samsung natin. Nag-open na. Maganda siya, pero mabigat. Ang mga Samsung talagang mabibigat. Alam nyo, 8 times octa-core siya. Na hindi ko lang gusto sa Samsung minsan yung battery. Napakabilis. Napakabilis mag-ano ng battery niya. Saka minsan hindi ko kaya mag-operate. Let's go, sabi niya. Anong let's go? Sabi niya, let's go. Medyo matilim pa eh. Medyo madilim, paano to? Hindi ko alam gamitin. Wala ka din pamangkin ko. Yan kasi siya, mag-gira. Ayun. Voice assistant on. Check out some info to get started. Ano daw? Nagkasalita ka magsulo? Back. Double tap to activate. Back. Double. Samsung setup wizard. Accessibility button. Double tap to activate. Accessibility. Showing item 1 of 1. Oo, nagkasalita. Ano daw? Your voice tune on. To turn it off, quickly press. Contact us in list 9 item. Back. Not in list. Samsung setup wizard. Ano daw? Hindi ko alam. Start button. Double tap to activate. Insert SIM card to access network services. Check out some info to get started. Ha, nagkasalita siya! Ano daw? How? Paano ito ma-open? I have read. Not check. I have read and not check. I have read and agreed. Not check. Not Paano ba siya check? not check. I have read. Not check. I have read and agreed to all Check of the out above. some information, Checkbox. get started. Double tap to toggle. Check. Ayun. Next button. Double tap to active At siya double tap. settings. Showing item 1 of 1. Wala. Skip button. Copy apps and data. Squad ba ito? First time ko magkagantong cellphone na nagkasalita. Next button. Alert update smart switch. Later button. Just a sec. Date and time. Date and time. Ng oras ngayon. Drop down list. Sunday, September 20th, 4th, 11th September, 3rd September 20. Next month button. Next month. November ano na ngayon? Showing item 611. November 8. November 2020. Double tap to activate. Sunday. Okay button. Date and time. Drop down list Anong oras time. ngayon? 9:55 p.m. Double tap. 9:55 p.m. Select hours. 5. Double tap to activate. 5. 5. 7. 7. Date and time. Ay, ang hirap itong i-operate. Ano pa? Next button. Nang hinihingi. Google services. Showing up.
More button. E. Protect your phone. Showing items 1 to 6 of 6. Ano daw? Skip button. Skip protecting your phone. Skip it. Dahil kakimihan nito ah. Showing items 1 to 3 of 3. Configuration of. Next button. Samsung account. Wala. Gusto ko, hindi ko alam itong mahinihingi dito. Hindi ko nila yung pamangkin ko. Siya na lang mag-open ito. Naluluka ako. Hindi ko alam. Kasi bakita ko lang sa inyo ang video kung paano ito gawin. Uulitin niya yun kasi hindi ko talaga maluluka na talaga ako. Sa Santa Maria, Bulacan, Elementary School. Alam mo na, tapos yung 10 minutes ko ng gaganon. Wala nangyari. Well, thank you so much mga kabonels. Panoodin niyo yung susunod kong video. Ganito lang talaga ako. Bye-bye!